mukhang napunta na lang sa Saver Jungle. Biruin mo ha, open ang Lancelot dito, open ang Ling, pero walang nakakuha. And of course, that is Bonchan na umangat na. Again, ready na. I think ang BTK, if I'm not mistaken, please correct me on this, is sila-sila lang din mismo. Yan. Ang nandito. Actually, nag-post din na si Moba Zane about that na papasok sila sa MT World Championship na walang coach, walang analyst, pero ganun eh. Parang ganyan ko sila nangyari. Signature eh. Here we go. Heroes are locked in. Hmm. At alam na rin natin kung sino ang mga gumagamit. This is the Wise Bane Gangster Special laban sa pambato ng USA. Mainit to! Mga kababayan, here we go! Gera na kagad sa top lane dahil mukhang two-lane setup ang gagawin ng Blacklist International. Oheb and Oh My Venus. Siyempre, kapag level 1 talaga, you really need to help the Harit. As much as possible. As much as possible. Para mabilis agad yung watch me nene niya. Pero again, tingnan natin na actually yung naging hero ni Oheb. Alam natin na isa to sa mga heroes niya talaga. But at the same time, parang sinasabi, na pagdating sa Harit, automatic, ito na yung Pikachu ni Oheb, na pag yun yung ginamit niya, automatic, grabe yung magiging performance niya. But for BTK, maganda yung kanilang binitaw or binigay na heroes dito against the Blacklist Internet. National. Kasi pangontra naman sila doon sa healing. Pero top lane, mabilis ngayon ang Blacklist. So ito yung plano ng Blacklist. Pigilan. Gusto nilang pigilan itong gold lane. Gusto nilang gawing dead lane. Yung gold lane ni Fried Chicken. Or bukod doon is to protect Oheb and talagang ipa-level 4 agad si Oheb. Gera agad. But here you go. Ito yung kapangyarihan ng isang Lolita sa iyong lineup. Kaya niyong gawin yung mga ganong movements. Level 2 Lolita, scary at pwede nang sumama ng sumama. Meron din kasi siyang kaltok dito against Blacklist International. Kaya pala, for Blacklist International, kaya din sila nasa may top lane kasi ayaw nila maging golden fried chicken. Yun nga eh. Alam mo naman kapag naging golden ang fried chicken, masarap yun. Rapsi. So talagang they want to shut it down and give Oheb the time of his life. Mm-hmm. Interesting choice of Blacklist International, Chantel. Apat na Purify. Ooh, para hindi makapag-set up ng play maganda dito si Shark, alam na natin yan. Oo, pero tignan natin ha. Ultimate para dito kay Haji, makakuha na ko. May setup na ginagawa, of course, si Moba Zane. Ito na yung mga blades. Double kill. This is the early game na pinag-uusapan natin, Chantel, para sa side ng BKK. Triple sweep after triple sweep. Kahit na naka-apat na, Purify kayo, or should I say, Purify. Parang ang gusto nilang gawin is to bait the Purify and then tsaka mag-ulti si Moba Zane. Good. Yun yung nakikita din natin ngayon for BTK. Yun yung pinaka-strategy nila. Kung mapansin natin talaga, pinaforce nila dito against Blacklist International na magkaroon agad ng mga setup play. Kasi, hindi pa nga level 4 si Oh My V. Mamaya pa. Para instant mamaya burst pa. Na agad. Para sa kanila, kuha nila agad. Minus na agad sa gold. Di na kaagad makakapag-farm dito yung mga players ng Blacklist International. And later on, isa pa pala sa mga kailangan batin ng Blacklist International, hindi magiging ganun kadali ang buhay ni The Queen because of Moba Zane as well. Well, tignan natin kung mag-work. Triple sweep yun eh. Tignan natin kung mag-work yung Purify kasi alam ko na po Purify yun eh. Mm. Yung triple sweep eh. Pero syempre, bukod sa triple sweep, kailangan mag-ingat din sila sa Numinum Blast kasi mukhang talagang gusto nilang i-shutdown eh. Si Moba Zane eh. Pinanood nila lahat ng stream ni Moba Zane. Pinanood nila lahat ng live. Nagpuyat sila para doon. Finally, dati yung Blacklist, mga heroes nila yung binaban, lima. Ngayon, ang ginawa nila, ban natin yung isa sa kanila. At nako, nag-purify pa, ayaw pa laruin. There you go, that is the triple sweeper na nagamit ng purify. Napa-ultimate ngayon. Of course, si Oh My Venus sabay. Siyempre, feathered airstrike. And ito pa baba, may bulwark na ginagawa. Okay. Si Shark. Kalma muna. But then again, kalma muna. Look at this, 2 purifies burned. Calamity Reaper para kay Oheb. Meanwhile, BTK magre-reset chance. One-on-one coming in. But nothing's gonna happen. Matagal pa yan. Kalma lang muna. Magaling ginagawa dito ni Edward. Kung mapansin natin, hinabol talaga siya doon na ni Victor actually. And yung bottom lane. Mm-hmm. Ito na naman tayo sa mga Edward moves. Hindi na muna siya okay. Edward Balboa ngayon. Edward the Dancer muna siya. The Edward the Dancer. Esmeralda. Edmeralda. Alam mo, ito nga eh. Gusto ko na na-mention mo yan eh. Kasi it seems na ang Blacklist all throughout this year is kapag may nasa-shutdown silang isang lane, may isa namang side lane. Pero umaangat eh. Na umaariba. That is the Oheb and Edward. Sabi niya, tabi mo, akin na to. The Oheb-Edward special.
na kapag hindi gumagana, eh papagganahin yung isa. Ngayon, if you are BTK, clear kasi yung ginagawa ng BTK. Na ang ginagawa nila, kailangan early game natin maganda. Kaso ayaw nilang palaruin. Ayaw nilang palaruin si MOBA Zane. Chantel, apat na purify just to counter this Saber. Pero men! Nako, nako! Sabi ni MOBA Zane, anong counter-counter? Kanina ka ba nandyan, oh. Edward? Sabi nila na BTK, but for Blacklist International, ang shifting ng kanilang orientation ngayon is kumuha ng objectives against BTK. Kasi kung titignan natin, sa may middle lane kanina, yes, napatay si Edward, pero ang gusto nilang kuhanin is maklear lang yung minion wave. Pero grabe. Another kill for BTK, although, eto, BTK, yes, nakafocus sila sa kills, pero hindi ganon kalaki yung nagiging yung lamang, gap yeah. sa gold. Kaso kung iisipin mo, Chantel, yung burst damage kasi nila napakalakas eh. Look at this, even Fried Chicken controlling, measuring everything up. Yung burst, like for example, binanggit mo to eh, meron kang Beatrix, gamit na gamit yung Nibiru for the burst damage. Ayan, o Nibiru's match, yun na nawawalang pakialam si Fried Chicken! Sa nararamdaman ni Ajit, oh my Venus! What a counter play! And kung iisipin mo ah, Zia plus the setup na meron si Shark, ang taas ng CC, taas ng burst sa umpisa. At saka ang taas ng chance na mapag-sabay-sabay nila, or hindi naman sabay-sabay, pero maganda yung pagkakasunod ng bitaw nila ng skills para makuha nila yung gustong kuhanin against Blacklist International. Pero Blacklist International, ang kinagandahan dito is si Haji, hindi pa natin nakikita yung kanyang mga fairy effect na biglang, yun yung pwedeng pang-counter against BTK. Yung positioning. Oh, yes. Actually, na-positioning din ni Wise. Na-position din ni Wise yung sarili niya. Paisipan na gagawin. Si Edward na target dito. Napagamit siya ng Purify. Nice Purify onto the show. Pero ito na nga yung position na gustong gawin ni Naoy. Pero 3D Impulse Sweep. Oh no! Monster kill na gawa ni Mama Zane. Nagsasaguan ngayon yung dalawang kupunan. Mawawala na yung Summon Force. Kailangan na ba mag-back ng Blacklist International? Yes! Kailangan na ng dalawang kupunan mag-back. But that is a crucial kill once again for MOBA Zane. Now completing his item at mukhang may kasama pang turtle, Chantel. Napakabilis for BTK actually na makakuha ng kill against Blacklist International. For Blacklist International, hindi muna sila advisable na dumiretso. Kasi kanina si Oheb, nakalimutan niya yata na meron pang triple sweep si MOBA Zane during ang hirap time. Kadami mo kailangan bilangin kung eto, may checklist ka. May checklist eh. Kumbaga may show, may triple sweep, and okay, yung kalabasa blasa ilalabas. Pero ayun yung pailaw cross ng Reyna. Pero may sipa na gagawin ngayon kay Edward. Edward, still alive. Frostmourne shield. Nakaw shield. Victor, mapapasubukan. Pero ngayon, here comes Haji. Pero yung shark na mula sa likod ni Wise. Wise! From behind. Finally, Blacklist International taking a kill. And finally, kahit pa paano, masasabi natin kung sila lumamang. Victor is down. Blacklist International, dumidepensa ngayon against the BTK. Nakikita na natin yung kanilang synergy, na hanap nila kanilang group kung paano pagaganahin yung kanilang lineup against Team BTK. Pero BTK ngayon, kung titignan natin in terms of the gold, almost same pagdating sa players ng Blacklist International. Pero naiwan si The Queen at 2.7k gold. So kaya siya medyo madaling matarget dito ng BTK. Madali din siyang maburst. Ang dalawa yung kailangan. Ano bang PPT? Iin mo na pangtanggal ng CC yung sipa ba nung Cho o yung triple sweep? Oh, sinabay pa actually kay Wise, siya pa yung walang purify. Oh my G, nakita mo yung Chantel habang nasa ere sa triple sweep, inali yung sinipa actually, sinipa siya ni Victor. And wow, and OM is also down. This is Blacklist International na nawala yung strength nila. Usually at 8 minutes, ito na yung timing. Eh, parang yun na yung overtime nila. Yun yung sinasabi natin na naging strength ng Blacklist International during MPL Season 8 na pag nahuhul. Grabe. Pero si Edward dito, nakikita na natin kakunatan niya, hindi lang dapat sila mahuli from time to time, masecure oh dito my ng Team okay. BTK. Pero very aggressive from Team BTK. Meron pang Demon Hunter Sword ngayon, si Floyd Chicken, and meron pang nasa taas na nagki-clear ng minion wave. It's all about the damage output for the side of BTK. And I can now say, Chantel, it's not really about MOBA Zane din. It is BTK na ina-activate talaga nila din yung lineup. Yung pick-off lineup na meron ang kanilang kupunan. Walang panghuli for MOBA Zane actually. MOBA Zane is now 7-0-1. So Blacklist International, medyo nakukulong sila. Pero matiwala tayo na makukuha nila yung groove nila later on. As long as merong pumunta sa may side. Kasi as of now, hindi nila na-flow yung side. And ito ah,
knowing Blacklist International, hindi ito yung first time na napunta sila sa ganitong situation. It's them na gumagawa ng magagandang calls pagdating sa late game. Yung calls na, oh, maglo-lord ka ba? Yung calls na, ikaklash ba natin to? Now, if you are BTK and you are leading ng ganito, 3.1K. Kailangan huwag kang magpo-fall sa bait ng napakagandang call ng Blacklist. Kailangan as one pa rin kayo and no, kung nakikita natin ngayon, Chantel, mukhang karespe-respeto ang calls nila. Hindi nag-uulti si Moba Zane kapag alam niya may purify, inuulti, actually, inuultihan nila may retry lang. Mga ganun. Oo, oh, kagaya niyan. Nakaret. Oh, papapapap. Okay. Pero titignan natin. Si Shark, nabangga ng Shark. Nabangga rin si Shark. But nothing's gonna happen. Hinga lang muna. Para sa ating mga dalawang teams, kanaganaan dito for the side of a Team BTK, meron silang mga skills. Although si Shark, nabawasan na isa. Same goes with the Blacklist International. Pero nakaredy sila, nakapwesto. I-re-reset na ko. BTK ngayon, kailangan nilang umatras. Kasi most probably, Blacklist International ang kukuha ito na, against them. Ito nga yung binabanggit natin, yung calls eh. Merong ganong calls eh. Kapag biglaan na, eh, no? Kapag nakabiglaan eh. Kapag may nakashove na lane, tsaka magkukol ang Reyna ng go tayo sa Lord. Ito na, dito na nagmamato. Ito na yung tunay na laro eh. Pinag-usapan natin eh. Yung early game, lahat ng teams marunong na yan eh. Magbabuff, tapos silip-silip, dito Wanderer. Pero ngayon, BTK and Blacklist International, di na magmamato yung kanilang mga late game calls. Kung ano pwede nilang gawin, or para mabait dito, may iba. Oh my God! Kahit na na-purify yun, may damage output pa rin talaga. At nirat-rat na ni Fight Chicken, the Nibiru, getting all of the damage. Nagkatabi-tabi ngayon, pero look at this, Victor, inaangatan lang yung tatlo. Nako, naghawa kamay na si Nawise at si Venus, pero tinanggal. Sabi dito ni Victor, huwag kayong maghawa kamay. Yeah! Tatlo ang nawala sa Blacklist and BTK. Oh, proving the doubters right now. Nako po. At gusto nilang, mukhang gusto nilang i-break ang code chance 512. May kasama pa Lord. May kasama pa Lord. Post muna natin laro para hindi na makuha yung Lord. Oh my! Oh my God, BDK right now. Maganda yung kanilang communication for every team fight. And minamaximize nila yun. Kita natin dito sa ating instant replay brought to you by Oppo. Nakita nila si Edward and si Oheb. Magkatabi doon si Moba Zen and Fried Chicken. So instant burst agad yung nagamit with a combo of triple sweep and the render damage as well. Oh my. Tapos dumiretso na yung mga players ng BTK. Oh my. Ang tawag ko dito, Chantel, ito ang prutas strategy. Bakit prutas strategy? Kasi ano bang ginagawa sa prutas? Pinipitas. Pinipitas lang ng BTK isa-isa ang Blacklist International. Kailangan nang itaas ng mga agents ang kanilang mga kamay. Energy ball! Dahil mukhang, oh my, glove BTK. Batak na batak! Oh, bigla. Dalawang tulog lang, biglang naging sobrang batak. Pero maganda yung kanilang naging pagkabatak dito na Blacklist International. Meron silang mga pang late game heroes. They have Oheb, they also have Edward. Kailangan lang nila masustain, kailangan nila makuha or masalo ng tama yung damage dito ng Blacklist International and BTK. Pero BTK right now, okay, iba ang kanilang pinapakita. Haji, kaya niya bang i-channel ang kanyang inner KDA machine? Nabanggit mo to, Chantel. At one way for Blacklist to win this, one way for Blacklist is to Haji to have a position na kung saan mababurst na yung apat tatlo. Yung para mabait nila pumasok. Yung mabait nila pumasok. Pero biglang feathered airstrike. Biglang feathered airstrike ng ganon. Pero ilang feathered airstrike ba ang kailangan? Mga apat lang yun, di ba? Mga tatlo-apat. Mga tatlo-apat na talagang maburst down. Because Saber is still a squishy hero. Kaso, man, this is... Sakit na pa. Ang sakit na ni Fight Chicken. Meron na siyang Demon Hunter Sword tsaka Blade of Despair. Okay. Pero Blacklist International, meron na ditong Holy Crystal si Haji. So lahat, agents, buong Pilipinas, kumapit tayo ngayon sa Crystal ni Haji. Sa Crystal ni Haji. Pero, umay, BTK is considered the underdogs of this matchup. Dahil sa talagang stats-wise, pero yung galaw eh, I mean... Malinis eh. Isa, kilala ang BTK sa mga micro outplays. At kapag magaling ka sa micro outplays, ibig sabihin nun, no pun intended, BTK, batak ka maglaro. Oo. At mukhang batak talaga sila. Parang yung sa Trinitas, pag nakita mo na may isang
kumaliwa, ma-inaayos agad ng BTK. Alam mo agad. Alam mo agad. Parang ganun yung ginagawa ngayon. Oh, sakit. Oh my God. The Renner Sniper Proc. Naramdaman ko din yun ah. Kalahati ang bawas. Shout out kay Hawkeye. Ayan. Kahit hindi arrow off. Oh my G. Oh, binibait nila yung ultimate ni Haji. Oh. Ayan. Pagka possible din, i-bait din nila dito. Or kahit ano, skill ni OMB or kaya skill dito ni Haji. That's okay. It. Pinasa. Pero ito, sinabay ngayon yung Shark Chicken Numinum Blast. Mukhang tuloy yata ang laban dahil binabasag so na ngayon yung tower. OMB ngayon, Pulado. Pero papasok na si Shark. Shark bait. Pero ngayon, Wise, Pulado na din. O-I-G! Yatap si Wise! BTK! Naku! Proving to everyone na maliit kayo. 2% ang bumoto. Oh my! Naku, magkakaroon pa ng minion wave. Kailangan tumipensa dito na Blacklist International. Team USA! Oh my BTK. God! BTK! Sino ba si Haji? BTK proving the doubters wrong and they will take game number one. Wow! Ang lupit nun. BTK! We need to recognize BTK. Blacklist. We all thought na E to the Z. Oo. E to the Z. But man. Iba to. Ibang.